sunrise. Good morning, guys. Walang sunrise. Madilim. Sayang. Sayang ang camping natin, guys. Hindi mainit. Good morning. Ayan na, may konting sunrise. Yun na lang tabi mo. Magluluto daw siya ng pansit bato. Pansit bato. Taho si Yara. Taho. Guys, I'll give you a full tour of our Wasak Resort. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Dati guys, masigla tong lugar na to kasi resort to. Nag-iisang resort pa to dati dito. So dati may mga kubo kami dyan. Tsaka maganda yung landscape dyan kasi yung mama ko mahilig mag-garden. Kaso napabayaan. Pool namin dito isang maliit pang bata tsaka isang pang malaki. Pero hindi siya malalim. 6 feet. Pero baka ngayong dahil nandito na yung kapatid ko, tsaka eventually uuwi rin naman kami lahat dito. Baka maasikaso na. Plano niya raw na ayusin. Kasi sayang nga naman yung mga bata lumalaki na. So sana pagdating natin, pagbalik natin sa susunod, maganda na siya. Para ng ospital. Information May information center pa. Pang-quarantine daw namin. Ay, yung butaka ni Medley. Kahit inayos ko naman kasi putol na. Kayara na ngayon yan. Sakto pa yan kaya. Quarantine facility ni Papa. Ang tagal-tagal yan. Amay pa. Ito guys, si Papa Airbnb daw nila Mama at Papa. I-promote na natin as early as now. Actually, marami ditong magandang puntahan. Gagawa rin tayo ng video ng mga tourist spots na malapit dito sa amin. And perfect tong Airbnb na to para sa mga bibisita,
na naghahanap ng matutuluyan. Maganda siya kasi meron siyang sariling gate. Ayan dito. Tapos, pagpasok mo dito yun. Meron na siya dito. Maliit na kwarto. Nandito na yung kusina. May pintuan siya. Ayan. Nandun may labas. Malawak. Nandito malaki din yung CR niya. Malaki yan. Tapos yung kwarto. Bali, ito yung sample unit natin. Siyempre, maganda yung labas niya. Oh. Sa mga mapapadpa dito sa amin, sa Tigaon, Camarines Sur, pwede nyo i-consider tong place namin. Malapit na rin namang matapos tong mga pinapagawa nila mama. That's it for now, guys. Again, maraming salamat sa panonood. God bless you all and see you soon.